cha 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 cha. This is Ed Virano, Warai TV. Warai TV, subscribe. Cha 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 one. Sayang ay mga kagatansa
Waray TV. Subscribe. Kasal na magdala, gusto ko yun ang tambang-tama, kahit waray gastos sa gilinganan. Pagkasal may luluhod, ang tabag-tawag may papuyod-puyod. Gusto ko yun ang tabag-tawag, kahit waray gastos sa gilinganan. Ako ang papili ko sa kasal. Live-in. Gusto ko yun ang live-in. Kaya kada gabi ako musikin. Kasal may luluhod, ang live-in may palawin-lawin. Gusto ko yun ang live-in. Kaya kada gabi ako musikin. Kung ako ang papili ko sa hotel o sa motel, gusto ko yun ang sa motel, kahit na puro pati ang ako'y tikil. Ang sa motel ay registro ka, ang sa motel diretso ka na. Gusto ko yun ang sa motel, kahit na puro pati ang ako'y tikil. Waray TV. Subscribe. Gusto ko yun ang tamang-tamang, kahit waray gastos sa gilinganan. Waray TV. Subscribe.
Waray TV, subscribe. Maya daw sa kahirap at tungkadaman, kaya nung nadirila kitang magkaroon, kaya ka kung nanuman at tunagin kanil dirin siya. Maupay daw ang takunggin, puro istorya. Kita daw ini nga aton mga kamutangan, sugad man ni maray kabubuwasan. Waray na ba ini Diyos nga katawasan, Diyos na lang ang labing nga maarap. Sige na o kabuktuan, magurusan na kita. Ano no san ka nalaw na nagpa papas na, halayos ang kagugupan, nasirat na ang lamarag sa katalawasan. Aadi na nagbuyagan kabataan na eskwelahan, at may gunkat pa rin amo